Okay, mga kapatid, nandito na naman tayo sa kusina ko. <clears throat> Kagagaling ko lang po sa simbahan dahil meron ngayong uh, ng ano, <clears throat> lukay sa tawag sa bisaya. So ngayon, mga kapatid, na isip isipan ko while I'm on my way back home, na parang ang sarap gumawa ngayon ng paella. Siguro napaka common sa inyo kung paano gumawa or ano ang paella. Meron siyang seafood, meron din siyang meat. Pero itong napag-isip-isipan ko is a combination of seafood po. Pero since it's um, Spanish, lalagyan ko siya ng chorizo. So meron akong smoked chorizo, which is, kung meron kayong chorizo dyan, it will do. Okay? Kahit anong klaseng chorizo, basta chorizo, Spanish na yon. So ang, <coughs> ang recipe ko po dito, ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng napaka-easy at napaka-simpleng paella. Okay? Uh, um, Mag-umpisa ako dito sa tahong, which muscles. Okay? And then, tomato puree. Meron akong isang white wine dyan. Pero kung wala po kayong white wine, it doesn't matter. Pwede na po yung gamitan lang ng kahit tubig lang po. Importante meron kayong seafood. So, dito tayo. Itong mga seafood na nagkikita nyo ngayon, yan yung um, tahong, may prawns, tsaka squid, which is nabibili nyo to sa, sa market nyo, sa wet market. Okay? At ang at ang vegetables niya ay bell paper. Anin nilalagyan ko lang siya ng celery dahil ito lang po ang meron ako dito. It's from scratch. So obviously, meron tayong bawang at meron tayong si uh, sibuyas. Ang kanin, ito ang tanong. Dahil minsan tayo nag-iisip tayo eh. Paano kaya ginagawa ang paella? I mean, hilaw na kanin. Yan ang paella. Hilaw na kanin, dyan sa, sa, ano, sa kawali. Ipasok sa loob ng oven or i-steam mo lang dyan sa gilid kung wala kayong oven. Iyon na. Pero itong ituturo ko sa inyo, ito po yung way na hindi nyo na kailangan ng paella rice. Kanin nyo na lang. Okay? Kanin nyo na lang. Try to experiment things na hindi nyo, hindi nyo na kayang madami pang ginagawa. Di ba? Which is, ang kinalalabas sa paella. Ang most important dito sa paella na to is ang turmeric powder ang turmeric powder. Kailangan meron kayo niyan para pagpandilaw ng kailian niyo. At ang tomato puree. Kung meron kayong mga extra naman na manabibili dyan sa market na tomato sauce, that will do. Pero kung wala, magumpisa tayo sa tomato puree. Okay? So ngayon, umpisahan ko na ang pagluluto. Step by steps na makikita nyo kung paano ko siya lulutuin. And itong ratio ko na to is good for two person. Okay? So ibibigay ko sa inyo ang recipe nito ay uh, bell pepper, It can be mixed. Yellow, green, or red. And then, mayroon kayo dapat na paella na 200 grams na tinatawag natin na, uh, na meat. Okay? So, ibig sabihin, kung meat ang gusto nyo, pwede nyo lagyan ng isang chicken breast. Isang chicken breast lang. Okay? And then, kailangan meron kayong chorizo. And then, ito na ang mga seafood. Itong ginagawin ko ngayon is a combination of seafood and meat. It's a mixture. So dahil kagahapon, naalala nyo meron pa akong natitirang chicken, roast chicken breast. di ba? Diba? Yun ang isasali ko dito. Okay? At uh, pagkatapos nito, meron tomato sauce, which is dito na lang tayo kukuha ng tomato sauce sa tomato puree natin. Pero ito tatandaan nyo, kung meron kayong tomato sauce, gamitin nyo. At saka, ramikin ng rice. Ito yung rice natin. It's gonna be two, two or three, something is good for two person. Okay? And then, turmeric. Isa na din yung turmeric natin. And then, uh, four ladle ng stock, which is tubig lang. Okay na. Okay? Kung meron kayong konting, ano, may kayong konti kayong fish stock, pwede nyong ihalo. Or vegetable stock. Pwede nyong gamitin yun. Okay? And then, handful of mussels, which is yan. Ihalo natin. So, ibabaw o kahit ano. Pero tingnan nyo kung paano ko siya gagawin. Okay? So, abangan. Okay, yan na. Sa nagikita nyo, ang kanin, ang kanin po ay luto na siya. So, ngayon, ang ginagawa ko, dahil kapag luto na yung kanin, ang kanin kasi, pag na, para siyang, ano, uh, tumitigas, di ba? So, ang ginagawa ko, hinihimay-himay ko lang siya. Kung sa nagikita nyo, naka naka spread out ang kanin at saka naka ready na yung vegetables natin so ngayon ay umpisahan na natin ang pagluluto okay yan na po Ina, ko na lang na medyo iinit ang kawali natin o mantika natin ngayon sa nakikita nyo yan hindi po kailangan mainit na mainit ang kawali. Okay, so ngayon, isasabay kong ila luluto gigisahin ang vegetables ko. Okay. So, dahan-dahan nyo lang siyang spread out para pantay ang pagkaluto. Okay, ayan na po ang pinakaunang sangkap ng paelya natin. Okay. Meron akong celery, onion, garlic, tsaka bell pepper. Tingnan nyo lang maigi, ha? Para madali kayong matuto nito kung paano ito gagawin. Okay. So, mga in like, mag 2-3 minutes. Medyo maluluto na ang vegetables. Okay. So, dahan-dahan nyo lang syang igisa. Okay. Ngayon, medyo na aamuy ah, ko na sya ng konti. Okay. So, yan. Ito tatatandaan nyo ha. Pag wala kayong celery, it doesn't matter. Walang celery. Okay. Bell pepper. Yeah. Kung wala kayong bell pepper, pwede na rin. Pwede na rin. Importante na yung kanin, ang turmeric nyo. At sa yung seafood nyo nandyan it's paella it. kaya kailangan nandyan yung mga sangkap na yan so ngayon uh, ko na okay hindi sya nasusunog so naamoy ko na siya ang bango bango nya okay ang susunod kong i gigisahin ay ang seafood natin. Ayan na, seafood. Nakikita so, nyo na ang seafood natin, ha? Ayan. So, dahan-dahan lamang. Dahan-dahan lamang sa pag-gisa. At yan ay maluluto in like 2-3 minutes na naman. Maluluto lang yan. Ang seafood natin. Kita nyo ang prawns. Dito yung squid, dito yung mussel. So, kahit anong klaseng seafood po ilalagay niyo dito, makakakuha kayo ng idea. Hindi na po kailangan kung ano yung nilalagay ko, yun din ang gayahin nyo. Kung ano po gusto nyo seafood. Okay? Sa tingin nyo, okay siya. Maganda siya. Okay? Pumapasok na siya sa paella natin. So, ngayon, naaamoy ko na yung seafood. Wow! Ang bango. Ayan. So ngayon, dahil naaamoy ko na yung seafood natin, pwede ko na siyang lalagyan ng tomato puree or tomato, sauce, tomato sauce natin. Ayan na, ang bango. So ngayon, kung mayroon kayong tomato sauce, pwede nyo na siyang i-squeeze dyan. Kung ano mang klaseng tomato sauce kayong mayroon or masalata, yan, nagigitan nyo na. Maybe like 2 tablespoons. Good for two person. Okay, so nakikita nyo na Hinahalo-halo ko na siya. Ngayon, magkukot ang vegetable, seafood, at saka yung tomato sauce natin. So, nagkikreate na siya ng tomato sauce dyan. Okay? So, ngayon kung meron kayong, meron kayong white wine, pwede nyo rin siya gamitin. Yan. Ang white wine po ay eh, hindi talaga sa gusto nyo lang. So, ngayon lalagyan ko siya ng white wine. It might be like 2 tablespoon ng white wine para lang pang pang aroma. So, nagigita nyo na. Wow! Wow, so, nagkahalo-halo na ang combination ng paella natin. So, ngayon, ilalagay ko ang turmeric. So, sa nakikita nyo, umuusok siya. Ang turmeric po, One tablespoon lang po ng turmeric ang ilalagay nyo para dumi didilaw ang kanin nyo. So, ngayon, continue stirring. Continue stirring lang. Okay. So, nakikita nyo na. Wow. So, medyo nanunuyo siya ng konti. Gawa ng turmeric. Okay. So, ngayon, ang ilalagay ko na naman dito ulit ay ang rice natin. So ngayon, nandito na yung rice natin. Ihahalo ko na siya. Yan. Nakikita niyo yung rice natin. Hindi siya hilaw. Pero pwede siya magiging hilaw. Okay? Dahil lulutuin natin yan sa stock. Kung hilaw. Pero ngayon, pwede pa rin natin siyang gawin o lalagyan ng stock. Okay? So, ngayon, nandyan na yung rice natin. Lalagyan natin siya ngayon ng stock. Yan. So nakikita nyo na ngayon ang kinalalabasan ng paella natin. Nahalo ko na lahat yung kanin natin. Isipin nyo, hindi hilaw ha. Luto na siya. So it means ready to go na siya. So ngayon, ang isa pa natin nila ilalagay dito ang chorizo. Okay? Ang chorizo natin. So ngayon, dahan-dahan muna tayo sa apoy. Kahinaan natin ang apoy. Okay? At ilalagay natin dito ngayon ang manok. Kung ang manok nyo ay hilaw, isunod nyo na ang manok. After sa wood, sunod na yung manok nyo na hilaw. Pero kung mayroon na kayong manok na luto na, so parang ganito na lang, halo-halo na lang siya. Okay? Toppings-toppings na lang siya. Okay, ngayon, ilalagay na natin ang manok. So, so nakikita nyo, dahan-dahan lang. Hindi nyo na masyado siyang halu-haluin pa. For the main time, lalagyan natin ulit ng stock. Ayan. Okay. So, mayroon na siyang stock ulit. So, huwag nyo na siyang halu-haluin pa. Para, mun i i para push mo lang siya ng konti sa ilalim ang mga sangkap natin. Yung manok, yung chorizo dahil po ito ililipat natin sa isang dish. Dahil kung mayroon tayong malaking oven, pwede na natin itong ipasok sa loob ng oven. Itong buong ganito. Pero huwag nyo kalimutan muna ang mag-season. Tikman, is-season, bago natin ipasok sa oven. Okay. So, ayan na. Ito po ay nakasisoned na at lasang-lasa na talaga siyang paella. Yan po ang natin sa ngayon, pero ililipat po natin iyan sa dish natin para i-bake natin sa oven. Yan na. Ha? Ito tatandaan nyo kahit ano po ang ilalagay nyo dyan. Green peas, kahit anong vegetables, basta importante. Nandito dito, o oh, nandyan ang turmeric, tomato sauce, kunting wine, stock, it can be seafood stock, or chicken stock. Yan lang po ang pinaka-importante sa paella. Yan ha. Nakikita nyo na. Seafood paella. Nakikita nyo. Ngayon ililipat ko siya ngayon sa dish natin. Okay yan. Nakikita nyo na na. Sa dish na natin, pwede na natin siyang ilagay sa oven. Pero, sa lahat ng walang oven, dun pa lang sa panyo. Takpan nyo na lang siya. Takpan nyo na lang siya. Simmer nyo na lang. At kapag nat nat natatansyan nyo yun, na medyo tumutuyo na dry na siya, lagyan nyo lang siya ng konting stock. Again. Okay? Lagyan nyo konting stock. So, ngayon, sa may mga oven, ito yon, Okay? So, ngayon, ang pinakahuli nating ilalagay ay ayan. Ang tahong or ang muscles natin. Isisun nyo lang. Takpan nyo. Pag bumuka yan, luto na yan. So, yan po ang pagluto ng muscles. Ngayon, dito na ang muscles natin. Nandiyan na ang muscles natin nakatap na ngayon sa paela natin. Kung nakikita nyo, wow! napaka lang pala. Yes, napaka-simple lang talaga ang paggawa at yung mga sangkap, nabibili niyo na po to sa wet market. Okay, nabibili niyo lang po kahit sa anong mga sangkap. Napaka simple. Ako nung araw na nag-aaral pa ako, nagluto, Lagi kong iniisip, ang hirap gawin nito. Pero ngayon na um, nakukuha ko na yung mga pamamaraan kung paano ito gawin, napaka simple lang pala. Di ba? Basta alam muna kung paano ang uh, ang procedure para paggawa. Um, nung araw, nung pumasok ako sa isang restaurant dito somewhere in um, eastern um, eastern part of England, uh, mayroon doon isang restaurant na is Spanish. So, yung lugar na yon ay halos lahat ng ginagawa namin doon ay Spanish food. So, naka, mayroon din akong idea na nakukuha doon sa kanila. Okay? So ngayon naka-ready na po siya. Ipapasok ko na siya sa loob ng oven natin. Okay? Okay, ayan na po. Kakalabas lang po niya galing sa oven. So sa nakikita nyo, wow. Yan pa isang buong pamilya. Yan. Kayang-kayang kainin kayang sa, sa, sa linggong ito. Pero since ako'y nag-iisa lamang, so yan, kakainin ko yan for like 2-3 days siguro. So ito na mga kaibigan, nakikita nyo na ang paila ko. Yan, eh, abangan nyo po kung paano ko siya ipaplato. Okay, ilalagay ko lang siya sa bowl. At I'm ready to go na. Ako'y nagugutom na talaga. Um, anyway, ang, ang time niya po sa oven is 10 to 15 minutes. Tingnan nyo lang depende po kasi sa oven. Okay, may bagong oven na malakas. So titingnan nyo lang lagi. 10 to 10 to 15 minutes that's maximum. Niluto na po kasi siya eh. Ipinapasok mo lang siya doon. Ang reason doon dahil ang kanin natin ay hilaw. So karamihan sa paella nilalagay nila sa sa oven. Pero since ang kanin natin ay luto na at niluluto na natin siya. So there's no point, di ba? So i, i, dinadaan ko lang sa proper procedure. Pero itong tinuturo ko sa inyo na kaya nyo palang gumawa ng paella sa bahay, sa kanin nyo lang. Okay? So, abangan nyo ang pagpaplato ko. Okay? So, nandito na tayo para magplato ng paella natin. So, ingat lang po kayo dahil napaka-init po talaga ng dish. Okay? Avoid lang po ng hawakan at pagwala kayong towel dahil napaka-init po talaga. So, ngayon, dahil, siyempre, kakainan na. Wala ka na yung gagawin, kundi diretsyo ka na. Kung nasa gitna ng lamesa nyo to, sa buong pamilya. Naku po, sarap na sarap ang mga anak mo or asawa mo. Sarap sarap sila nito dahil seafood, mix seafood paella and meat. Okay, pwede nyo pong tanggalin ang meat. Pwede nyo po rin isip po dahil mayroon akong dito kasing scratch na kahapon. So, uh, ginamit ko siya. Okay. So, ngayon abangan nyo na. Malapit na po siyang matapos. At i-garnish na natin ang i-garnish na natin ang muscles sa ibabaw. So, tayo liya. Tingnan nyo ngayon kung Paano siya O ano ang kakalabasan niya Pagkatapos siya yung plato Alright okay Ayan na po Mixed seafood paella yeah? Wow So ano pa ang masasabi niya Sarap at ito po ay eh, reading ready na po ang kainin. Ito po si Chef uh, Cheats Daffon. Ay magpapasalamat po sa lahat ng mga nanonood ngayon sa sa vlog ko na to. Um, it share lang po ito sa lahat ng mga taong may gusto o interesado. Araw-araw lagi tayong may bago. Okay, sa so maraming salamat sa inyong lahat at sa uulitin. Kaya Wow.